Naubos na agad. Wala man. Ha? Itinda mo? Binta kasi ng ulan. Ha? Umulan. Eh, kagabi naman na ano ka rin, na naubos lahat. Hindi ka ulit nagtinda Naubos mo. sa Red Horse. Ha? Ginoo ko. Hindi nga, ay. Naubos sa Saber. May nakapwesto doon sa pwesto kasi ni Ansing. Oo, kahit yung Sa office mo. Ha? Yung panty mo? Hindi ka magtitinda. Bukas. Dapat ngayon Hindi Friday. mag-uulan kasi mabasa ako sa ano sa pagmotor. Pwede naman yung dyan. Ilan, Hindi nga ako makalabas kasi umulan. Ilan tray na ubos mo? Dalawa, isa lang. Ay, taro. Kagabi? Tapos na isang araw. Half. Kabu. Total of sa isang linggo, nakakamagkano ka na sales? Ano na, 1.5 lang. Sa isang linggo? Wala pa. Hindi pa ako nata isang linggo. Ana? Hindi pa nga sa isang linggo. Linggo ako nagsimula. Sabado ba yun? Linggo. Nag-ano ka? Pero laging ubos. Laging palda na. Hindi ka magdadala mamaya doon kina... Hindi naman ako pupunta kasi bisita ka na. madaling araw na ako makauwi. Wala ka choice, kundi madaling araw na lang uuwi. Ulan pa na, kailan pa mag-antay. Hindi na ako punta doon. Walang maiwan dito. Andun yung mga guests. Sa bagay. Ang daming boys ngayon eh. Hindi, wala Ay, boy. Walang boy. Ay, ikaw pa ba? Ayan oh. Yan ang lahat. dami. Si Daddy. Family, family Birthday nga Rio. eh. Family Rio, parang dami nila oh. Birthday yan eh, family. Ilang taon na yan? Hindi ko alam yung lechon. Correct. Sana magbigay sa... Kasi nang lechon. Una! Kailangan malimpyo ang itong ariyaan na aha. Alam mo. Pwede mag... So wala kang tinda ngayon? Wala. Wala nga. Paano yan? Wala siyang tinda ngayon. Ha? Bukas pa ako. Ayun na lang. Paulan kasi. Ayun na lang. Alibili na lang ako ngayon. So, eto na mga mams ako. Nandito ako ulit sa labas. No, dapat, babalik ako sa store kasi may nakalimutan na naman ako. No? This time yung pagkain naman ang nakalimutan ko. So, ngayon dahil ngayon ambon-ambon na lang. Pero okay na rin. At least nakapag-shower yung aking motor. Nakabili ako ng sarili kong kapote kasi andito ako sa DIY dahil kaninang umaga nanghiram ako kay Bateng, so naiwan ko rin yung kanyang kapote sa tindahan, kaya ngayon bumili ako ng sarili ko and I want to try it. Paano ba natin paano nyo ba makikita ito? Gusto ko i-try, bakit ako sa inyo tiglan ko ito. I will try this kapote na nabili ko sa DIY. Especially now, uso ang tag-ulan. Tapos si Rhea may sipon na po. Mukhang magkakahawaan pa ata. Ay, may ano siya. Gusto ko yung kagaya kay Bating kasi nalalaking dito. Yung kaninang gamit. Anyway, dito na to. Hindi ko rin kasi piniknan muna kanina. So, let's see. Pumunta muna ako ng tindahan bago ako pumunta kay Nabrik. Oo nga, buti na lang kasha. Hindi ko rin naisip yung tungkol sa size. Buti na lang ano siya. Larger size. Parang bumalik sa pagkabata.
Huli kong ganito yata, parang nung ano pa, elementary days. So, pwede mo siya ilak ng gang. Pero pwede siya makik-turtleneck. Kasi pag hindi, mababasa ako sa loob. Aray, balat. Tanong kaya. Yan. Ganyan siya, oh. Pero hindi na ako mag-dito sa salamin. Oh, fairness, mukhang worth it naman. This is 330 yan. Hindi ako nagkakamot. Pupunta muna tayo sa tindahan. Kasi, namili rin ako ng mga stock sa tindahan. Kasi nandito ako sa mall. So, I'm here na sa store ulit. So, yung nabili ko is ito. Ito yung kay Bating. Kaninang gamit ko nung madaling araw. Yung umaga. Ayan. So, ibabalik ko to sa kanya kasi for sure magagamit niya to lalo nung umuulan. Ngayon umaambon. And, shoutout nga pala. Shoutout nga pala doon sa estudyante nakaiwan nito. Oh, lagot ka sa nanay mo. Pasok ko na nga lang sa loob. Baka hanapin. Wala. And, ayan, bumili na ako ng pang sopas para kay Britney tomorrow. Kasi request ng kanyang, mga kapitbahay. Gabi, doon daw kayo magdi-dinner. Ewan ko, o baka siguro kanina po kasi mga moms, kwento ko lang sa inyo. So, ang huling customer ko dito is si Gwen. Pumunta siya rito, bumili siya ng mga, actually nagpa-reserve siya ng mga ulam prior to ano pa na tawag dito. Basta bibili nga daw siya bago pa ako bigyan ni Ate Ai. So, after ni Gwen, nahiga man ako dito. So, dito, meron akong folding bed eh. So, higa-higa ako, ganyan. Nagising ako ng hapon. Kumain ako. Nagbugas ako, naglinis muna ako for a while. Tapos, nawala sa isip ko yung kinita ko kanina. Kasi sabi ko, ba yun, may niiwan na naman ako. Binalikan ko. I don't know kung lutang ba ako. Basta siguro kasi iba yung nasa isip ko. Alam niyo yun na kanina baka hindi maubos, baka hindi mabenta, or baka, alam niyo yung mga ganun akong iniisip kanina. Kaya parang sabi ko, parang hindi ko inisip yung arinola kasi nga nagbigay si Ate Ai sa akin ng para sa ulam. At least meron akong pampuhunan ulit. No, kasi yung mga kinikita ko po dito, yung mga nagiging sales ko rito, yun din naman po yung pinambibili ko ulit ng ulam, ng bigas, no. Tapos yung sales dito sa kape, sa soft drink, sa kanton, iba yan. So, nakahiwalay yung benta yan. Kaya kanina wala sa isip ko. So, may pera pala. May sales pala talaga. So, ayun. Kinuha ko yung yung natirang sales. And, in addition to that, I also forgot the ternos. Kaya lang, hindi ko man siya uuwi kasi umuulan, mababasa. So, sabi ko, I need to change my bag. Wala pa rin kay Moments by Jana. So, eto, wait lang. Pakita ko sa inyo. Ayan, so, ito yung nabili ko mula kay Moments by Jana. So, ang tawag daw dito is, ano ito? Ano ang tawag sa ganitong bag? Mailman? Delivery bag? Mailman bag? Basta ganun. Ayan. So, naka-side siya. And this is Gucci. Thank you so much, Ate Cha, for this. Ayan, pinapili niya ako. Marami ako napili. Actually, itong itim, free to ni Jana sa akin. Dapat ganyan na to kasi may damage nga yung loob. Pero anyway, okay lang naman. Kasi for me, parang, siya lang ka-big deal.
Tsaka maganda kasi, original, legit na Celine. Ayan. So, ilagay natin yung ating wallet dito. Para may iba naman yung ating bag, di ba? Sayang naman, binili natin. Actually, mura ko lang siya nabili. Parang mga nasa 200 plus lang ito. Pero ang ganda kasi eh. Kaya ginrab ko na. Eh sabi ni ate, kunin ko daw yung bet ko. Okay. Go, why not? Ayan. Siyempre, ang ating mga chargers, kailangan nasa loob na rin yan. Baka malimutan. Yung resibo, dito ka na sa gilid. Baka bigla akong mag-compute. Alam niyo na. Diba? Ay! Ayan, ang aking roll-on. Tsaka white purse. Ayan. O, diba? What do you think, mga moms? O, diba? Ang cute, ang ganda. Thank you, Jana. Thank you, Ate Cha, for this. So, ito, pwede siya mabasa. Diba? So, ngayon, hinihintay ko na yung chat nila kasi sabi ko kay Gwen, i-chat niya ako pag papunta na sila kina Britney. Kasi doon daw kami magdi-dinner sabay-sabay ang mga ako. Okay, so, see you later mga mams. Thank you so much. Abangan nyo kami doon later kung ano mga magaganap.